Hi everyone! It's Lourdes Galang of Wealthy Moms Club. In today's video, I'd like to answer the question: "Yung question nasa kama ba ang digital product selling?" So I just wanted to address that issue or actually answer that question or statement, say I'm one of those who actually purchased an online. marketing course na I think it's the same na natatag as scam yung digital product selling. So digital product selling as a whole is it's not a scam. It's a legit way of selling digital products and at the same time earning money from selling digital products. So, kung merong mga kumikita sa pagbibenta ng mga physical products, meron din kumikita sa online dropshipping, may kumikita sa pagiging financial advisor sa pagbibenta ng mga insurance products, or sa pagbibenta ng mga franchising business programs, You know what? In my experience, halos lahat naman yon na kwe-question. Naranasan ko na rin marinig na scam ang pagbibenta ng insurance products or scam ang mga insurance plans, mga insurance companies. Naranasan ko din na masabihin na scam yung mga franchising programs na aming ino-offer. At naranasan ko na din na masabihan or makarinig or makapanood nang maraming videos na nagsasabi na scam ang network marketing. But you know what? I'm still in the network marketing business. I'm still a licensed financial advisor. I am still a franchise consultant. Because you know what? Yung word kasi na scam, sobrang wide. Like, how do you define a product or a business or an opportunity as a scam? I guess it would depend on someone's perspective kung paano siya nagiging scam. Okay, pa paano ba siya nagiging scam sa isang tao. And in this case, sa digital product selling. So, let's say for example, kung ako, nakita ko sa TikTok, lalo na yung mga nagpo-post ng mga proof of income, mga testimonials na nasa community nila na kumikita ng ganito. Which is true kasi I am part of that community at nakita ko naman talaga yung mga nagsishare dun sa community na it's really a proof of their income kung magkano na yung kinikita nila by reselling the online course. So hindi ko masasabi na scam siya kasi nandun ako sa community ngayon at nakikita ko na there's proof, there's truth to it na talagang kumikita ng ganon yung mga nagstart na na mag-resell ng online course. Now, from a perspective of someone na nakikita ko yun sa TikTok, sobrang trending, lagi, laging, laging pag-browse ko talaga nag appear yung mga ratings sa mga previous uh, sources of income or yung yung reason nila why they switch to digital product selling compared sa pagla-live selling or affiliate marketing or whatnot, yung mga ganong comparison, syempre talagang may ka nga naman and talagang mapapaas ka ng how, ba diba? At syempre, dahil so, nag-ask ka ng how, they will message you, they will answer you, they will reply to you, at ika guide ka nila kung paano nga ba nag-work, okay? Or ano nga ba yung mga pinapakita nilang yon how digital product selling business works or how can you start doing digital product selling and at the same time how can you start earning the same way that they're already earning okay now once that you've seen how it works nasa sayo na lang yon kung iintindihin mo talaga yung sinend nila sa yon na link where you can see the instructions how it's being done may webinar din doon that you have to watch kung talagang interesado ka na malaman, then you will scrutinize, de ba? So on your part, you really have to do your own due diligence of studying, researching, at talagang intindihin mo kung ano ba yung in-offer sa'yo. Now, yung part ng pagiging scam niya, I think dalawang stage yan eh. Pwede nasa first stage ka pa lang, like hindi ka pa bumibili ng online course, hindi ka pa talaga nag-sign up, hindi ka pa nagbayad, pero pagkakita mo, pwede nagkaroon ka na kagad ng perspective or perception na ay scam to. Kasi hinihingan na ako ngayon ng pambayad dun sa online course. Akala ko naman free lang or pwedeng ituro sa akin kung paano ko kikita ng kagaya ng kinikita nila nang wala akong kailangan na bayaran. So may ganun din kasi mindset ang mga tao eh, di ba? Yung akala nila lahat ng bagay ay free at pwedeng ituro nga sa kanila kung paano gagawin yon. tapos pwede na rin silang kumita kagaya ng nakikita nilang income na gusto rin nilang kitain. Pwedeng yun yung first stage na matatawag nila na ay, scam to. And then yung second stage, pwedeng napabili ka na So, meron ka ng online marketing course and then habang pinapanood mo siya, bigla mong na-realize na ano to? Anong gagawin ko dito? Or parang hindi ko siya masundan. So, magkakaroon ko talagang ng perception na ay naloko ko, na-scam ako dahil sa hindi mo pa naiintindihan or hindi mo inintindi doon sa unang part pa lang nung sinend yung information link, yung information page kung saan pinapaliwanag doon kung ano yung makukuha mo sa online course para saan pa yon kung paano mo gagawin tong digital product selling na to tapos yung nakabili ka na feeling mo na -scam ka kasi tapos hindi mo na naiintindihan tapos hindi mo alam kung paano gagawin feeling mo na -scam ka kasi nabili mo na tapos parang wala pa value, worthless pa lang, hindi mo makita yung value ng binili mong online marketing course na yun or kung ano man yung matututunan mo para masimulan mo yung digital product selling business, de ba? And pang third stage naman ito naman yung mga tao talaga na nagsikap na intindihin na pag-aralan talaga yung online marketing course, kaya lang talaga nalulos, like hindi nila kayang sundan step by step or naiinip na sila na maintindihan at masundan at magawa nila kung ano yung dapat gawin para masimulan na nilang gawin yung digital product selling business nila. So para sa akin, yun yung tatlong stages na, na nasasabi ng mga tao from their perception, from their experience, from their situation na ay scam ang digital product selling. At meron din naman pong mga iba na nakita lang yung mga nagka-trending na post, nagkaroon na sila ng kanilang judgment or sariling perception nila, maybe because of their previous experiences, na na sila previously sa mga sinalihan nila or sa mga nakita nilang na ay similar lang to ganito din yung mga ibang MLM companies na sinalihan ko ganito lang din yung pagpo-post nila yung pagre-recruit nila ng mga magiging resellers ng pag nila ng mga magiging sellers nila. So napagkahalo-halo na nila yung mga previous experiences nila based sa kung ano yung nakikita din nila ngayon before even really looking into it or studying or doing their research Although, these people might have this good intention from their hearts as well and from their mind to caution other people or to warn other people. And of course, we do appreciate that kasi talagang yun ang kailangan sa online world, diba? dami naman talagang opportunities for other people na mang-scam at andami rin talagang mga nai-scam online. So it's really good when we caution other people in a way that would also not jeopardize the existing businesses of the people who are involved. What I'm saying is that yung mga tao who bought this online marketing course and now are reselling this online course at kumikita in a legit and legal way of reselling the course kasi meron silang master resell rights, wag naman po nating agawin sa kanila yung opportunity na yun for them to earn maybe extra income or maybe that's their source of income right now by tagging this online marketing course or this digital product selling business as a scam. Kasi, meron din pong iba talaga na hindi naman yung online marketing course na to yung nire-resell nila. Yung talaga mga creators na nagkikreate ang na kanila mga digital products and they're selling it on marketplaces or on Etsy or kung saang platform na pwedeng magbenta ng mga digital products. And, pag sinabi natin na scam ang digital product selling, di parang nilalahat na natin even yung mga nagkikreate ng na mga online courses or mga webinars or nagbebenta ng mga e sa iba't ibang platform, hindi naman natin pwedeng sabihin na sila mga scammers din na nangi-scam kasi may value yung digital products sa binibenta nila. At pag mo, either may matutunan ka doon or magamit mo or ang kapalit nga ka nun is yung digital product na ibinigay sa sa'yo, di ba? Whether it be through the online course or the webinar that you bought or the e-books or mga printables or mga planners na nakatulong sa sa'yo. So, para sagutin yung question na scam nga ba ang digital product selling, the only one who could actually answer that question is you. Ikaw mismo. Kasi dun sa, in ko kanina na iba't ibang stages doon mo masasagot sa sarili mo kung scam nga ba talaga digital product selling because it would really depend on your own perception, yung perspective mo. Kasi kahit anong gawing paliwanag ng mga tao who are doing digital product selling or who are in that kind of business, kahit yung mga nagre-resell pa dyan ng mga online courses, kahit ano pong explanation ng gawin nila, if you are in those stages, whether hindi ka pa nakakabili or nakabili ka na at hindi mo naiintindihan yung binili mo or nakabili ka na naiintindihan mo pero hindi mo masundan kung paano mo gagawin pero gustong gusto mo talaga nakitain din kung ano yung nakita mo na nila so pwedeng ikaw na lang yung makakapag-isip talaga nun kung para sa'yo na scam ka ba or hindi hindi yung mga tao na gumagawa ng mga businesses na yun. Kasi alam mo, kagaya lang din naman siya sa MLM or sa pagbibenta ng insurance or sa kahit ano, ba diba? Pwede nagbibenta ng physical product and then naibenta ko sa yon nabili mo na tapos pagkakita mo parang hindi yun yung ina-expect mo pwede yung maging perception mo na agad ay na-scam ako kasi hindi ko nakita yung yung worth or value ng pera na pinabili ko dito sa physical product na to so it, it will really depend on your perception and on your perspective in what you are exchanging your money for. Kung nakikita mo yung worth or value dun sa perang pinambili mo dun sa online course, sa digital product na yon at kung talaga pagsisikapan mo na intindihin kung paano gawin ang digital product selling.